3/10 of a mile, traffic circle ahead, and then the second exit onto Arizona 11799. The second exit ahead. Sedona Vista Village. Nice di lugar oh. Ari Indre oh. The second exit ahead. Mura nagsaka ng gawa no? Vietnam ba to siya? Or Bali? Itong lagi anak ba? Yun lang nga gawa. In half of a mile, traffic circle ahead, and then Lalo ba sila yung kuan diri ko ikan ang Buddha State Temple. Route 179. May atulog sa mga tao. Katang mas sila yung circle nga niya. Matulog ka nga ito. Kita ba sila matulog ra ka niya. Ato sila magpa-picture ang mga tao. May sacred ground daw sa dito. Buddhist right? The second exit ahead. Proceed about 3 miles to the traffic circle.